requesting na rin sa mga audience na to, kawanan na kita to, no? Ay nagagituto ang aton nga mga official timers, no? Batang nakalistado rin, kita ko na yan. Wala si tao sa tubang sang box. Requesting sa liwatan. Wala si tao sa tubang sang box. Silaw na ko. Official list na. Check. Kawanin nyo na rin. Hindi na paglikli ang box. Kaya nagadugang panasang okay, once again, sa aton nga D12 category. Check. Gadula. Okay, first entry sa D12 category for the Battle Knockdown is powered by M Audio. Ladies and gentlemen, SD Mini Sound, ready? 5, 4, 3, 2, 1. Thank you so much. Okay, thank you so much, SD Mini Sound. Alright, let's proceed to Paul Mini Sound, powered by Live. The pride of Rotan Clipper. Dito kayo mo bola. Si Kayo. Okay na, signal na break. Signal. Dali lang hindi ka narinig akin. Check. Badula ako pre. Hindi ako nakapalapit. Okay na? Dali lagay. Okay. Okay, next entry for the D12 category, powered by Live. Paul Mini Sound, ready? 5, 4, 3, 2, 1. Okay, thank you so much. Check, sound check, test, 1, 2, check. Okay, standby, Darren Mini Sound. Hindi naman, kay friend, hindi naman takos. And of course, happy viewing kalita sa amigo ko Ron Soundworks. Siyempre, kung gusto nyo mag-rewind, naka-blue nga bag, tapos naka-floral na short, naka-itong t-shirt. Okay, ito ba? Ano magiguro? May kalo, may shades sa babaw. Tiso yun. Okay, ito ang winners. Okay na siguro. Okay na, 200 meters. Buka na yun mo bro. Okay na. Okay, the pride of Gibaras for the Battle Knockdown Mini Sound, powered by Our Audio Powered Amplifier. Ready? 5, 4, 3, 2, 1. Okay, thank you so much, Mini Sound. Okay, next entry. Next entry is from Barangay Talibang, Tingle, Iloilo, owned by Mr. Nono Gonzalez, powered by Earth Shaker Powered Amplifier, KRJ Electronics, and Shot Electronics by Mr. Roy Luntao. Okay na. Okay na? Powered by Earth Shaker, Crispy, Mini Sound, ready? 5, 4, 3, 2, 1.
K2G Mirizao. Ang marapit langit, Kalino, Iloilo. Okay, sabay, K2G Mirizao of Kalino. Lusik plus sa kapon mo lang. Lusik ba si Kapon? Oo. Ayos ah. Okay na, okay na? Sigla lang pre, sigla lang. Larga. Abang sila. Ready! K2G Mirizao, ready, 5, 4, 3, 2, 1. K2G Mirizao. Powered by Earth Shaker. Okay, thank you so much. K2G Mirizao of Kalino. Kasi kita tayo kay Force Mirizao. Powered by Earth Shaker. Dahil ito na pala pipra, may correct ko din. Ay ko lang, masa na correct. Gano'n na ako. Hindi na pala pala. Larga. Okay, together with full top, Mirizao, ayaw naman ka. And of course, powered by Hurricane and all my Weapona family of Carimayor, Liganes, Iloilo. And force, Mirizao, ready, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you so much. Oh, look, alaya ka. Okay, next, ay natin sa The Holy Virgin of Liganes. And of course, all my Mr. Joey, si Master Joey. Ito yung ano nyo, ang Kung yun lang, hawain ninyo ang tubang ni 3GS kay sa pagkabaloko, may 3 na tayo ng video. 3 sa talong, 1 sa babaw, 4 na lang. Ang 3 na sa talong, puro sa babae ha. Ang sa babaw, 1 na lalaki, amot lang. Lado, pre. okay na ba yan? Okay, once again, from Intas, Liganes, Iloilo, powered by turbulence of Team Skyjump Electronics, owned by Mr. Joey Lebon, 3JS, Mirizao, ready, 5, 4, 3,